ngayon, lulutuin na natin yung ating japchae. So, meron pa tayong natitira na half. Ano ko ba makikita sa inyo? Yan, okay. So, meron pa tayo nito na half or mga 250 grams. So, ilalagay lang natin to lahat dito. And then, lutuin natin siya dito for 5 minutes. Okay? 5 minutes is up. So, ngayon, iba-blanch ko lang ito. Dito na lang din para tipid. Yung ating spinach, siguro for 30 minutes. And after 30 seconds pala, sorry. So, after 30 seconds, tatanggalin na natin siya dito. And, i-drain natin siya along with the pasta. And then, we will set this aside. Okay? Aside lang natin yung ating Japchae noodles along with yung ating spinach. Nilagyan natin ng konting sesame oil para masaya lang siya doon. So, ngayon, ginigisa naman natin yung ating garlic at saka yung ating onions dito. So, until fragrant, gisa-gisa lang natin sila dito. So, ito yung prepare natin kanina. Sila dito. So, lutuin lang natin ito siguro for a minute. Hindi na natin itong ating cucumber, yung ating green onions. Pagsamasamahin na natin sila dito. And then, we'll cook this for another minute. Okay? Point, tinurn down na natin yung heat dito sa ating pot. So, lalagyan na natin dito yung ating mga spinach. Okay. And at the same time, itong ating niluto na japchae noodles. Okay. So, lagay lang natin sila dito. Tapos, lutuin na lang. I-mixa natin siya in a bit ng ating sauce. So, for the sauce, medyo nandaya ako ngayon. So, ito yung sauce na gagamitin natin. Okay. So, but then, if you would like to do a DIY, alam ko, ano lang naman siya eh. Parang soy sauce with sugar. And sesame oil. So, yun. Mix ko lang. Siguro siya ng mga 5 na tablespoon nito. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, very thick yung sauce. Sana tama yung tansya ko. We'll mix this well and then we will now serve this. Okay na, na-mix na natin itong ating japchae. So, ito yung sinasabi ko kanina. Baka mas malinaw nyo makita. So, nung tinikman ko siya, parang kulang pa ng sauce. So, I'll add 1 more tablespoon dito. Tapos, tatap natin ng sesame seed para maganda yung itsura niya. And at the same time, para meron siyang texture. So, halu-haluin lang natin siya. And then afterwards, yun na. Ready to serve. So, ito yung ating vegetarian japchae. And, yun. Tapos na siya. Happy eating!